Chinchi Peak. Kasama sa dabak ako ng photographer. So, good luck kung makakakuha ka ng magandang video. Sunrise, ang lamig ng kamay ko. Pero, super ganda naman. Kaya, so this is tricky. Like, 1 month lang yata to. So, after na, wala. 相机肯定不 Ayan, 一样，跟手机 nag-alis ang mga tao kasama namin. 下巴稍微收一点点，下巴嘛，对，往里面这样，收一点小一点。 Sa pupunta dito, I'm gonna put it on my vlog. Ano muna? Yeah. Sana nag-enjoy kayo sa view. Okay, view lang. Sorry, maraming tao. Ay, ang hirap talaga nilang yan. Ano siya na talaga sila. 还有装备， So, bye for now. Kami ni Tita. Makikita niyo kung gaano kataas yung binabaan. Inakyat namin kanina. Grabe. Grabe taas. Ayan. Parang bumalik sa Mountain Province. At di ka lang, ganun kalamig. Hindi naman ganito kalamig na nandun tayo. Ano to? Barlig level. Yung Barlig Centro na sobrang lamig. Yung mga tipong, ayan o. Sobra. Pero the sunrise is worth it. Pero babalik na kami sa town kasi magbe-breakfast muna. Si Ajuma. Nawala transfer. Si Auntie kasi nagluto yung tuluyan na. Nakakaya naman. Hindi siya libre. May bakit. So, ayan. So, sa baba nito may temple. If you go here, you can stay there. So later, papakita ko yung temple na pinagano. After mag-canola field, dito kami nagpunta sa kainan ng mami. Mami talaga. Ayan, rice noodles daw. So, 8 yuan per meal. So, tingnan natin kung anong meron. Wala atang bawang dito, tita. O, dilagyan mo.
So this is mine. It's a little bit of everything. Yung mint kasi mabango siya sa hininga. So ito yung nagbibigay ng ibang flavor kaysa sa usual. Ayan. For everyone's information, ang noodles ay galing sa China. Even ang spaghetti ay galing sa China. Sabi nilagyan na rin yung mga Italian ng ibang dish. Parang, so kakain na ako ng maayos. Ito progress ni Tita. Chopstick. Maka-survive naman. Tapos, yun noodles nila maasim yung sauce, yung sabaw. So, hindi ko masyadong trip. Pero masarap yung mismo Noodles masarap. Masarap yung mismo noodles. Yung sabaw, hindi lang. Siguro kasi mas mahilig kami sa manamis-namis, ganun. Ayan. So, Nanganap ko yung lasang gisadong bawang. ayun mo kumuhang bawang, may bawang doon. Hadik si Tita, angal ng angal. Ayun niya naman kunin yung gusto niya. So, ayun. 81 na. Nandito tayo sa Visitan Feeds. Sa Yunnan pa rin. And I forgot ang ano minira. Bangag ako, nakatulog ako. Pero I'll just show you kung kano kaganda ito ganito. Do. And ayan si ate girl. Sobrang ganda. Ano. I don't think there's anywhere in the world like this. So, sa mga pupunta, ayan, mag-ready. Mag-ready na kayo. Pero it's super, super worth it. Ayan. Ayan si Jer, nagpapabidyo, diwata ng mga bulaklak. Hindi na ako nagsalita. Saan ba? Saan ba? Nag-video ka ba? Oo. Imot-imot. Oh. Hindi pwede masyadong mahaba. Hindi natin maiyan. Oh, harap ka dito. Yan. Pwede ka mamangka para makalapit ka dun sa malaking falls. This one. Ang ganda. Ang bongga-bongga. Sobra. Actually, sulit naman. Yung binayad namin na